Good morning mga kabaka. Ito po muli si Arnel Corpus ng Adelaide River Farms. Wabati po sa inyo na isang magandang umaga. Ngayong umaga po, papakita po natin sa inyo kung paano po gumawa ng silage gamit ang bunker silo. Nung nakaraang episode, pinakita po namin sa inyo kung paano po gumawa ng silage gamit ang silage bag. Ang problema po sa silage bag, unang-una, ito po ay napakagastos. So kung ang farm po ninyo ay hindi naman po kalayuan, at saka kung ang farm nyo ay located into a single location, ito pong bunker silo ang pinakamagandang gawin. So ano pong bunker silo? Ito po ay gawa sa hollow block na ang lapad po ay nasa mga 3 meters at ang haba po ay mga nasa 6 meters, no? Depende po sa inyong pangangailangan. Pero for purposes ng demonstration ngayon, ito po ay 3 meters by 6 meters na bunker silo gawa po sa hollow block at saka simento. So kung mapapansin po ninyo, ang floor po natin ay simentado. At ang wall po natin ay gawa sa hollow block. So ang gagawin po natin, dito po natin ilalagay ang ating chop na napier grass at gagawin po nating silage. So ano po mga kailangan natin? Tulad po ng lagi natin sinasabi dito sa Adelaide River Farms, unang-una wala po kami pambili ng makina. Kaya sinama na rin po namin sa advocacy namin na zero machine ang operation. So sa kasalukuyan meron po tayong close to 600 heads na baka na pinapakain, pero wala po kaming makina rito dahil hindi po kami maka-afford ng makina. At saka sa mga katulad po nating magsasaka, gusto po namin ipaalam sa inyo na hindi po natin kailangan ang makina para mag-alaga po ng baka. So ngayong umaga, ang gamit po natin ay itong bunker silo na gawa po sa simento at ito po ang ating stopper. Gawa po sa kahoy ito para po hindi lang po matibag habang nagko-compact po tayo. At of course, dahil hindi tayo maka-afford ng tractor na pang-compact, ito po gagamitin natin. Gawa po sa kahoy, ito po yung gagamitin nating tampering equipment. So, umpisahan na po natin ang paggawa ng silage gamit ang bunker silo. Tulad po ng sinasabi po natin palagi na mayroon pong 4 na bagay na dapat maintindihan natin sa paggawa po ng silage. Number 1 po is yung tamang dry matter. No? Alam naman po natin sa tanim po katulad nito, ito po ay binubuo ng dry matter at saka moisture content. So dapat po, ang ideal po, ang dry matter po nito is between 25 to 35%. So ang normal po na pag-check po nito ay gagamit po tayo ng dry matter tester o kaya microwave oven para malaman po natin gaano po karami ang dry matter po ng tanim na to. Pero dahil wala po tayong gamit na ganyan at tulad po ng sinasabi po natin na hindi po tayo pwedeng pigilan sa pagsasaka dahil kulang tayo sa equipment. So ito po, pipigain lang po natin. Pag wala pong tubig na tumatagas, that would be enough. Tingin ko ito medyo basa nga to. Malamang very close po ito sa 25% na dry matter o baka medyo mas mababa ng konti. Pero ito po yung available na material na pag-aralan natin ngayon. Basta importante po, kung mayroon po kayong microwave oven, ay kailangan between 25 to 35% ang dry matter. Ang ibig sabihin po niyan, pag 25 to 35 ang dry matter, ang moisture content po niyan ay nasa 65 to 75%. So ayan po. So importante yan. At ang pangalawa po ay ang cut size. Ito pong sample natin na binigay po ng kaibigan natin ngayon, medyo nadurog po. So, over-process po ito ngayon. Pero dahil ito po yung available na sample, ay pagtiyagaan po natin. Ideally, ang gusto po natin na cut size ay between 3/4 to 1 inch. Na-discuss ko na po yan sa mga nutrition videos po natin. Bakit mahalaga na between 3/4 to 1 inch ang ating cut size? Una po, pag masyado pong pino katulad nito,
medyo mapabilis po yung absorption at hindi po masyado nakakatulong doon sa tinatawag nating rumination ng ating baka. And then, pag sobrang haba naman po, medyo mahirap po na i-compact. But anyway, ito nakita nyo naman, i-close up natin, kahit medyo pino siya, pero meron po siyang mga mahahabang particle na pwede pa rin magamit ng ating baka sa rumination. So, ayan po, ang una is tama ang moisture content, pangalawa ay recommended na cut size, at ang pangatlo, which is ang pinakamahalaga po sa paggawa ng silage, ay ang tinatawag natin na compacting. So papakita po namin sa inyo, gamit lamang po ito. Ang pinakamahalaga po during sa compaction process ay huwag nating madaliin. So ang gagawin po natin, every 6 inches po ay i-compact po natin. At dapat po, bawat square inch ay dadaganan po natin. Hindi po pwede na hindi madaganan lahat dahil ang sikreto po ng paggawa ng silage ay kailangan fully compacted po siya. So ayan po, nakita ninyo na kinukumpak po natin at bago natin dagdagan ay kailangan po na compact po ng maayos. So ayan po, nakapag-umpisa na po ako ng isa. So uulitan lang po natin para po ma-ensure po natin na fully compacted po siya dahil ang sikreto po ng paggawa ng tamang silage ay maalis po yung oxygen o yung tinatawag natin na anaerobic phase. By the way, kailangan din po na yung mga crew na gagawa nito ay nalinis po ang kanilang mga sapatos dahil mamaya pag angat po nito, iwas contamination po ang ating silage. So ayan po, dadagdagan na natin. Nakita nyo na po, well compacted po yan. So, ayan. Tuloy-tuloy po natin yan. At every 6 inches ay magkukompact po tayo. So, sa paggawa ng silage, ay kailangan po talaga matyaga po tayo. Ano? Hindi pwedeng bibiglain po natin ito dahil pag nagkamali po tayo, ay sayang po ang pagod natin. Ito pong silage na to, pag tama po ang pagkakumpak, magpiperment po ito at napakaganda po nito para sa alaga nating mga ruminants katulad ng baka, kambing, kalabaw at saka karniro. Dahil na po fermented ang mga to, uniform po yung kanilang nutrient content na may bibigay sa mga alaga nating hayop. So ayan po, nakita nyo, tiyaga po ang sikreto ng paggawa ng silage. So paulit-ulit po to. Hindi po pwedeng madaliin dahil pag nagkaroon po ng air packets yan, magiging sanhi po yan upang mag-create ng decomposition at hindi po magkaroon ng fermentation ang ating ginagawang silage. So ayan po mga kabaka, nakita po ninyo
yung isang dump truck kanina, so isang 10-wheeler na dump truck ay na-reduce po siya into at least 1, 2, 3, siguro mga from original na mga 20 cubic meter, ngayon lang po ay nasa mga 8 cubic meters na lang po itong natira. Ibig sabihin po, properly compacted, no? So na-compact na po siya ng maayos. As I said, unang-una kanina, kailangan importante na ma-determine natin yung tamang dry matter ng silage material po natin. By the way, ito po ay Napier grass na binigay po sa atin ng ating kaibigan na pinapatrial po para gamitin sa baka. And then at the same time, yung cut size po, sabi ko nga 3/4 to 1 inch po yung tamang sukat, and then yung compacting. So nakita nyo naman from the original footage na isang dump truck na 10-wheeler, na-reduce na lang siya na halos kasing laki na lang ng kotse. So ayan po, well compacted, no? Makita nyo naman, well compacted po, hindi na po tayo bumabaon. Nagbabounce na lang po yan, ibig sabihin na compact. Kasi ang talagang sikreto po sa paggawa ng tamang silage ay mapanatili po natin siya sa kanyang anaerobic stage. Ibig sabihin walang presence ng oxygen. So after po ng compacting, ang next move po natin ay kailangan po lagyan po natin ito ng takip. So ito po ang gamit natin. Meron po tayong film na nabili. Ito po ay Rhino film na nabili po natin, at ito po ang ating itatakip sa ating nagawang silage. So ito po siya, yan, isiting ko na po, and of course ang gagawin po natin dito ay lalagyan po natin ng tire, no? So ayan, ongoing na po yung aking pagtatakip. So kailangan po hindi po mabasa ng ulan yung ating silage. Ikakat na po natin. Ayan. So ikakat ko na po rito. Ayan. So may konting overlapping lang po. So ang gagawin po natin ay i-open po natin ito. So ayan po, i-cover na po natin ang ating silage. Burlap ba? And then ang gagawin po natin ay lalagyan po natin ng gulong para po hindi alis ng hangin. Ayan po mga kabaka, nakita nyo naman, ganito po ang Adelaide River style na paggawa po ng silage. 4 lang po na bagay ang lagi nating tandaan. Tamang moisture content, which is may katapat na tamang dry matter, tamang cut size 3/4 to 1 inch, tamang compacting. Ito po yung pinakamahalaga para po maalis ang hangin at saka sealing. Ito po yung pagsara po natin. So kung papansinin nyo po, ito po ay di hamak na mas mura i-compare po sa yung bags, no? Dahil yung bags po ay nasa 80 to 90 pesos per piece. Ito nakita nyo naman, isang buong dump truck ito, at ito lang ang naging end product po niya. So matrabaho lang, tsaga-tsagain natin. 4 na tao yung original na gumawa nito kalahating araw. Nasa 16 tons na worth ng silage ang ginawa ng 4 na tao. So ang tutuusin, mababa pa rin po yung labor cost niya i-compare doon sa bayad po doon sa pang-cover. So ganito lamang po. So pwede po kayong gumawa kung wala po kayong pambili ng simento or ng hollow blocks.
pwede rin po na kahoy katulad po nitong pinangharang po namin. Actually, ang purpose po nitong pangharang na to, dahil kung darating ang panahon na kung mas marami yung gagawin, pwede po siyang hilain rito at idagdag po natin yung panibagong batch ng silage dito naman sa bandang unahan hanggang maubos po natin ito. At of course, unahin po natin gamit yung unang na compact. So, ayan po, mga kabaka, yung paggawa ng silage ay hindi naman ganun kahirap. Kanya lang po kailangan po nating tiyagain, dahil pag hindi po natin naalis ang hangin sa silage na to, ay hindi po ito mag-ferment. At pag hindi po tama yung fermentation nito, ay ang magiging resulta po niyan is decomposition, which is hindi po magbibigay ng magandang performance sa inyong mga baka, dahil imbis po na nagkaroon ng fermentation na nabuhay po yung mga friendly bacteria o yung mga microbes doon sa ensiling process, ay dahil naging bulok po, decomposition, of course, ibang klase po ng microbes yung nandoon, at yun po ay ginagamit sa fertilizer, hindi po sa pakain sa baka. So, ayan po, sana sa araw na to may natutunan po uli kayo. Ito po muli si Arnel Corpus, sa ngalan po ng aming partner sa Manila, si Boss Paul Alcoriza, and of course, behind the camera, si Pastor Julius Paler, kasama po ang kanyang kapatid na si Ralph Paler. Kami po ay nagpapasalamat at sana po may natutunan po uli kayo sa araw na to. Maraming salamat po.